Day 1, touchdown, Cairo. So, nandito ngayon tayo sa isang place ng masasabi natin na napakaganda. Ang mosque dito sa Cairo, Egypt. Bisitahin natin ang ancient and historic place here on earth. Sa loob ng mosque na to, makikita mo ang napakagandang architecture ng Asian civilization. Wow! That's after ng whole day nating suroy, ayan, nandito naman tayo sa ating hotel. Room tour pa guys. Ayan ang ating room dito sa first day natin ng Egypt. Toilet. Sabihin natin. May bathtub pa. Ayan ang room toilet. At syempre, hindi mawawala ako. Poultry. Kain muna tayo guys. Sagad. So let's try. Egyptian poultry. Kain na.
So that's it for now mga VisLog. After a wonderful day here in Cairo, it's time to rest. See you tomorrow. Paalam. Tayong merch guys, available in 2 design. VisLog channel vision. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!